Good day mga sir. Ngayon may bago update ulit tayo sa YouTube channel natin. Siguro iba pabilyar na dito. Itong BPS port to port. Pero mas updated to. 2020 yung kanyang license. Kung di nyo pala panood kung paano gamitin yung BPS port to port. I-click nyo lang yung link ng video dito sa taas. O hanapin nyo yung video na to. Automatic routing BPS port to port. Ngayon kung na-download nyo na. I-open nyo lang tong install. Tapos i-open nyo dito port to port. Click nyo tong run. Tapos click nyo tong agree. Tapos install. Ayan, hindi naman siya mahirap i-install mga sir. Next nyo lang na next. Okay na, I click nyo lang tong close kung successfully completed na. Ngayon, kung na-install nyo na, click nyo lang tong back. Tapos, i-open nyo naman tong license. I-select nyo lang to, tapos, i-copy nyo mga sir. Ngayon, punta kayo dito sa local disk C. Tapos, hanapin nyo dito yung program files. Ngayon, pag 64-bit yung computer nyo, may lalabas doon na times 86 yun yung i-open nyo mga sir. Hanapin nyo lang yung folder na BPS port to port. Ngayon, dahil 32-bit tong computer ko, i-open ko lang to program files. Ngayon, hanapin nyo lang dito yung folder na in-install. Itong folder na to tandaan nyo, ETOB, BSC, PLC. I-open nyo lang tong folder na to mga sir, kung nakita nyo na. Tapos, i-open nyo din to itong folder na to port to port. Ngayon, i-paste nyo naman dito yung kinapin nyo kanina. Pag may lumabas na ganito, replace nyo lang mga sir. Tapos continue. Yan, okay na. Nakapin na natin mga sir. Balik na ulit tayo doon sa folder na dinownload natin. Ito naman yung i-open nyo mga sir. Itong run as. Tapos ito naman ang i-open nyo. Itong run as date. I-right click nyo lang. Tapos run as administrator. Ngayon ito application na to. Para bumalik yung date natin sa 2019. Kasi yung license na nagagamitin sa BPS port to port. 2019 pa. Kaya kada bukas natin ng PPS port to port, kailangan natin iset yung date natin sa 2019. Pero pag inamitan nyo ng application na ganito, run as date, hindi nyo na kailangan baguhin yung date nyo mga sir. Dito na lang ang i-open nyo. i setup up lang natin to mga sir. Click nyo lang tong browse. Tapos hanapin nyo ulit yung folder na pinag -installan. Dito sa local disk C. Dito ulit sa program files. Ito, ito ulit. Itong ATOB PLC. Tandaan nyo lang tong folder na to. Open lang natin. Tapos open ulit natin itong port to port. Yan, ito yung hanapin nyo mga sir, port, -port I-select nyo lang. Tapos, click nyo itong open. Ngayon, okay na ito mga sir, nakasetup na to. Click nyo lang dito sa run. Huwag nyo itong i-click run as administrator. Dito lang, tandaan nyo lang ito mga sir. Click lang natin. Yan, nag-open na siya mga sir. Automatic na siya mag-open. Dito lang kayo sa run as date. Hindi nyo na kailangan i-open mismo yung application. Kasi mag-error siya. Yan may lalabas dito na invalid license. I-click nyo lang itong okay. Tapos may lalabas dito na mag expire siya sa Friday. Pero dahil may application tayo na runs date, laging 2019 yung date natin sa computer. Click lang natin itong okay. Yan okay na. Pwede na gamitin ito mga sir. Ngayon medyo iba na siya gamitin mga sir. Pag-aralan nyo lang din. Kasi ngayon ko palang ito na open. siner ko lang agad sa inyo. Pag gagawa kayo ng bagong route na automatic, click nyo lang dito sa may drop down. Tapos pili kayo ng port. Example dito sa Alberg. Tapos yung destination nyo naman, dito ulit kayo magkiklik mga sir. Hanapin nyo ulit yung port, dito din naman sa Finland. Yan, okay na mga sir, automatic na siya magkukompute. Nandito na agad yung total distance, tsaka yung mga waypoints. Tapos nandito naman yung maps. Yan, zoom out lang natin. Yan, meron siyang 7 na waypoints. Mas madali na itong gamitin sir, kaysa dun sa nakaraan. Meron na din itong export, para mas madali nyo na iprint. Tsaka meron din siyang PDF, pwede na direct na iprint to mga sir. Pag-aralan lang gamitin mga sir. Madami pa itong mga function na hindi ko pa din alam. Ngayon kung nakatulong itong video na ito sa inyo mga sir, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi updated pag may bago tayong mga application. Thank you mga sir. Stay safe. Out.